matindi na init. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secret. Magkano sa conversion yun? Nasa 1 million na. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio. Magandang gabi sa inyong lahat. Mga kabisyo, ito na po ang ating programang Rated SPG Top Secrets. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban niyo ngayong gabi na to. Punong-puno lamang tayo ng katatawanan. Yung tipong titigas ang aming tiyan, titigas ang aking panga, kakatawa sa inyong mga kwentong SPG. Na mga kabisyo, hindi ko na po papatagalin pa, kilalanin na po natin ang nasa kabilang linya na ating top secret caller. Good evening. Hi, good evening. Hello, ma'am. Hello, ma'am. Good evening. Hello po. Good evening, Titan Zello. Ayan, pwede mo bang lakasan yung boses mo? Okay na po? Yes, loud and clear ka na. Kamusta ka naman ngayon? Okay naman po. Ano pinagkakabalan mo? Ano po? Ano pinagkakabalan mo? Pinagkakabalan. Trabaho ba yan? Yeah, ikaw bahala. Kahit anong sagot mo. Nagpipindot-pindot. Yun yung pinagkakabalahan ko ngayon. Ganun yung work mo? Nagpipindot-pindot na? Accountant. I see. Kasi meron din ako ditong pwedeng ireto sa'yo. Pumipindot-pindot din. Pwede. Magpipindutan ko. Maayos. Magpipindutan kayo? Pipindutin yung pwedeng pindutin. Pero bago siya, ikaw na muna, Titan Jello, syempre. Wow, gumalawa ka pa. Ako muna, tapos siya. The more the merrier, no? Anyway, yan pala pinagkakabala mo sa kang accountant. Alright. Mm-hmm. Nasa ibang bansa ka ba ngayon, ma'am? Opo. Okay, so... Pero same lang naman ba tayo ng timeline? Or malaking difference? If I'm not mistaken po, more or less, nasa time zone po kasi kami ng Europe. So, 5 to 6 dahil winter. Gets. Okay. Gets ko. Kamusta naman dyan sa lugar mo? Malamig, kailangan ng painit. Hindi ka ba napapainit dyan? Boses mo palang, init na nga ako. Pero wala ba nagpapainit sa'yo dyan? Pwede, kung nandito ka. Wala naman. Wala pa. Wala pa. Sad naman ang ano mo. Iba talaga pag nasa Manila ka or kaya nasa Pilipinas ka. Maraming handang magpainit. Sa Manila. Anyway, ilang taon ka na? 33 po. 33 years old. Say. Taga saan? Sa Belgium po. Belgium. 33 years old from Belgium. Anong pangalan? Baby mo. Baby mo? Joke. Lydia. Boss P, laro tong baby mo Playful. Playful ka ha?
Anong pangalan? Sorry? Lydia. Livia. Lydia, 33 years old, from Belgium. Ano ang rated SPG top secret mo? Ikinama ako ng taong pwede ko lang luhuran. Aray ko. Teka lang. Ikinama ka ng taong pwede mo lang luhuran. Tama ba ako? Oo, dinig loud and clear, di ba? Niluhuran ko yung taong... Ikinama ako ng taong Yes. pwede ko lang luhuran. Tama ba ako ng pag-uunawa dito sa pagkakarinig ko? Ibig sabihin kapag yung taong niluluhuran, medyo ano to, ano ba to? Sagrado. Sagrado. Yes. Yes. Niluluhuran mo siya in a nice way. 'Di ba? Si. Mhm. Pero ginawa niya sa'yo, naikama ka niya, lumuhod ka pa in a dirty way. Ganun ba? Parang may experience ka, Titan Jello. Wala akong experience na yun. Imbis na dapat magdadasal ka lang, iba yung nangyari. Oo. Tumpak na tumpak, Jello. Okay. Pwede bang detalyado mo kaming kwentuhan ng iyong karanasan sa imbis na dapat niluhuran, ikinama ka? Nagsimula kasi lahat yan nung nagsimba ako. Tapos nakita ko siya. Alam mo yung bang salitang fetish na kapag nakikita mo pa lang na parang foof. Ito yun eh. Ito yun. Yes. So, fetish ko kasi matalinong tao. Yung parang kaya kong i-over-smart. Tapos, nag-homily siya. So, pinakikinggan ko yung homily niya. Pero alam mo, nakatingin lang ako that time sa labi niya. Yun lang, doon ako nakatingin. So, sabi ko, Lord, sorry. Sabi ko ganun, pero, oh my God, sabi ko ganun. So, sabi ko, kailangan kong gumawa ng way para magkakilala kami ng taong to. Sabi ko ganun. So, right after nung mass, lumapit ako sa kanya. Sabi ko, Father, pwede po bang mag-confess? Sabi ko sa kanya gano'n. So sabi niya, pwede naman. Sabi niya gano'n sa akin. So, nag-confess ako sa kanya, ganyan-ganyan. So, syempre, nag-the moves na ako. Sabi ko gano'n sa kanya. Kung gusto mo, since taga-Belgium nga ako. So, sabi ko sa kanya, kung gusto mo, ilibot kita dito sa Belgium. Sabi ko, ako yung magiging tour guide mo. Itutour kita sa magagandang lugar. Sabi ko gano'n. So, sabi niya, okay, sige. Sabi niya ganun. So, binigay niya sa akin yung Facebook niya. So, I reached him. Nung sinabihan niya ako, sabi niya, so free daw siya ng ganitong araw, ganito, ganyan. So, dinala ko siya dun sa isang steakhouse sa malapit sa bahay namin. So, sa area kasi namin, hindi typical yung nagbabas or nagkakotse ka kasi somehow more or less walking distance lahat. Yes. So, nung malapit na kami, so, actually pala, yung tinitigilan niya and yung apartment na nirerentahan ko, halos parang more or less 10 minutes walk. Ganun lang kami kalapit. So, pinagtadhana pero di pinagtagpo. Ay, parang mali. Pinagtagpo pero hindi parang ganun, something. Tapos, after nun, natas na kami mag-dinner, ganyan-ganyan. So, naglalakad na kami pa uwi. So, tinanong ko siya, saan siya nakastay, ganyan-ganyan. Tapos, ang sabi niya sa akin, doon lang ako nakatira. Sabi ko, so malapit lang. Sabi ko, so habang naglalakad kami, biglang siyang naihi. Sabi niya, naiihi na ako. Sabi niya, hindi siya pwedeng umihi kahit saan, na parang dyan lang sa may, itututok mo lang dyan sa may pader, pwede na. So, sabi ko, gusto mong umihi dun sa apartment ko na lang. Sabi kong ganun. The moves. So, syempre, dapat, kung gusto mo, if you want it, get it. Parang ganun. Okay, dahil ko natututunan din sa'yo, ha? So, you're welcome. Tapos, after nun, nagpunta kami
sa apartment ko. So, sabi ko sa kanya, so syempre, para medyo low-key pa tayo. Pinaupo ko lang siya dun sa may salas. Hindi ko siya agad pinadiretso ng kwarto. So, syempre, parang mahahalata. Hindi ko naman kasi alam kung bet niya din ako, di ba? Tapos, so, nasa sala kami. Sabi ko, laro tayo ng game, sabi ko. Yung laro lang na typical na charades, gano'n. Mhm. Pero, hindi ko siya mahaba na kung explain ko. Tapos, napapansin ko, may pahawak sa legs si Father. So, sabi ko, ito na yun, nagbigay ng sign. Sabi ko gano'n. Lydia, ilang So, taon na muna to? Itong si Father. 35. Matanda siya ng 2 years sa akin. Okay lang, tapat, saktuhan lang din. Tama. So, sabi ko, ay, may pahawak siya sa legs. Sabi ko, ito na yun, kakagat na ako, kumagat na siya. Sabi ko. So, somehow, kasi first time kong mag-first move sa mga ganong bagay, tapos sa pare. Tapos, nung palabas na kami, nung bubuksan ko na yung pinto, tinanong niya ako. Sabi niya, ganun. Kung bang ikikiss kita, magagalit ka. Sabi niya, ganun. Tinignan ko lang siyang straight to the eye. Sinunggawan ko na agad. Habang naghahalikan kami, dinala ko na agad siya sa kwarto. Pero may nangyari. May nangyari sa aming dalawa. Pero nagtagal lang kami in less than 1 minute. Nilabasan siya. Hindi ko alam paano kasi hindi ko pa ramdam na naipasok sa akin kahit Angelo. Pero nilabasan na siya. So sabi ko, yun na yun. Nasa peak pa lang ako. Wala pa ako sa climax. Feeling ko hindi pa ako nagawa at that time. Hindi ko alam. Pero siguro ganun siya kagiyang-nagiyang gumustong mag-ano. Gets mo? Mhm. Nagigets Yun. ko. Tapos, ayun. So, right after noon, so parang sabi ko sa kanya, so sige, hatid na kita, ilakad na kita sa labas. Sabi kong ganon. So, after noon, the next week, nagkita kami ulit hanggang napapractice na siyang tumatagal. So, one time, umabot na kami ng 3 beses na tumatagal naman ng 10 minutes somehow. Okay. Lydia, before mo ulit ituloy itong kwento mo, okay lang ba, bigyan mo kami ng image sa utak namin kung ano itsura nito ni Father? Poof. Clean cut. Mabango. Mabango. Maputi. Malinis ang kuko. Poof. Pero jutes. Yung masasabi ko, jutes. Hindi dax. Ano pa ba? May katangkaran. Matangkad kasi ako. Bueno, hindi matangkad, pero nasa 5'7" ako. Nasa more or less 5'9" siya. Malaki yung braso ng konti, pero hindi ganun parang ka-bodybuilder. Tapos, yun yung itsura niya. Okay. Paano mo nasabing jute si Father? Sinubo ko. Paano hindi ko malalaman? Di man ako nabilawan, di man ako na-choke. Eto para magkaroon ng image yung mga taong nakikinig sa atin ngayon kung gaano kalaki si Father. Alam mo yung inhaler? Yung nabibili sa Mercury. Uy, Ganun. oo. Parang gano'n. Ganun lang ito. Yung inhaler. Ganun lang. May inhaler Yung kulay kasi puting ako. inhaler yung paborito ng mga may edad-edad na natin katulad natin ha. Yung mga sinisinghot. Oo, yung sinisinghot, ganon. Hindi naman. Grabe ka naman. Ang nipis nun. Parang puting ginamit ko na lang yung daliri ko kung gano'n. Hindi naman, medyo malaki naman onte. Siguro, Aber, ano bang i-describe ko? Bakit ko nasabing jutes? Hey, wala akong maisip na bagay. Wala akong maisip. Wala akong maisip. Sasabihin ko, sige, mga 3 inches. Maliit nga. 3 inches nga. Tapos hindi rin kasi 3. matawa. So, kung matawa, payag pa. Oo. Tapos, syempre, wala din siyang performance. So, ako yung top. Top of the world niya. Ganun. Okay. Bago tayo tumuloy dun sa ginawa ninyo ni Father, okay lang ba? Bigyan mo rin kami ng image ng isang Lydia. Kung ano ba itsura ni Lydia. Medyo kinakaya ako
sa tsura ni Lydia. Bakit? Bakit? Kilala mo si Prince Harry? Prince Harry? Yeah. Kilala mo si Kamukha Meghan mo si Markle? Prince Harry. Dati, nung hindi pa ako nagpapaplastic surgery. Pero, Ganun pero, itsura. si Prince Harry, yung partner niya. Si Meghan Markle. Or kung Filipino version, si Julian San Jose. Oh, Julian San Jose. Si. Pero maputi ka din. Gano'ng katangkad? 5'7". 5'7". Uy, kasing, ay, medyo matangkad ako sa'yo onte. Mga 5'7 and a half ako eh. Pwede yung baligtad. Ano? Wala. Huwag ka mag-alala, kahit gano'n pa man katangkad ikaw, nagpapantay pa rin kapag nag-humiga na. Lalo na kapag nakabaligtaran. Diba? Ano? Anyway, ano mga punchline ko tuloy oh. Napahamak mo ako eh. Anyway. Baka, Titangelo, baka yung susunod na title ko. Ikinama ako ng taong pinag-sharean ko. Uy, wag kang ganyan. Mahal ko trabaho ko. Pero mahal din kita. Ito. Ito na. Back to the topic tayo. Kamukha mo si yung asawa girlfriend ni Raver Cruz. Mahaba rin buhok mo? Pero sa Monday, sa Monday papagupit na ako. Oh, so maikli na. Okay. Anong mga nangyari sa inyo ni Father? Kwentuhan mo naman ako ng pinakamalupit na nangyari sa inyo. Pinakamalupit? Iisip ako malupit kasi napaka-quickie lahat. Pero teka, iisip ako yung pinakamalupit. Ang pinakamabilis is 1 minute, right? Safe. Yung pinakamatagal muna. Pinakamatagal 10. Doon na yung pinakamatagal namin. Nasabi nga niya sa akin, marunong na ako, nasasanay na ako. Sabi ko, good job. Pero yung pinakamalupit, kasi bumisita lang nun siya sa Belgium that time. So, aalis din siya ng Belgium. Nagstay lang siya sa Belgium for 3 months. So, parang kami talaga ginagawa lahat namin ang pwede namin gawin. So, the night before siya babalik, kung taga saan talaga siya, hindi kasi siya taga Belgium. Kung taga saan talaga siya, babalik na siya doon. Naalala ko na. Oh. So, sobrang nanggigigil niya sa akin. Alam mo yung sinup-chup niya yung paminta ng aking bibig. Akala ko matatanggal. Akala ko gusto niyang gawing remembrance. Tapos, sa sobrang gigil niya, yung kuko ko naputol, dumugo. Tapos, ang nasabi ko na sa kanya, ganyan talaga. Love hurts. Sabi kong ganun. Pero Titangelo talaga, ay, nagkasugot yung aking paminta. Tunay. Sinipsip masyado, no? Ginawa kang suso, no? Ginawa kang kuhol, ganon. Alam mo yun? Alam mo ba yung yung kinakain sa sa Kapampangan yung yung ginagataan? Ano ba yun? Ano yun? Yung maanghang. Kuhol nga, 'di ba? Kuhol 'yun, 'di ba? Kuhol, suso. Suso, 'di ba? Kuhol tsaka suso. Meron kuhol dito. Oo. Sa Belgium, uso yun. Ganon yung ginawa niya sa'yo, no, kung paano, 'di ba, sinusundot mo na 'yon, tapos sinihigop. Ganun. Kaso tayo, alam mo yung ginagamit na niya yung ngipin niya, yung parang ginagrind niya doon. Ay, ganon. Siguro nasasarapan na ako. Akala niya siguro masukista ako. Hindi naman ako masukista na parang mga 50 Shades of Grey na kailangan sakal-sakalin at latiguhin. Oo, ginawa parang sanggol, no? Nilaro yung mo. Wild si Father. Hard. Pero Jutes, at least hard. Oo, di mo nga nalimutan eh. Kaya nga. O, tapos ano pa mga ginawa? Tapos, after nun, alam mo, pwede ba magsabing word na medyo rated S? Go! Anong oras na? 11:38 na. Mga bata tulog na. O, tsaka huwag kang mag-alala. Ako naman mapapahamak. Alam mo yung tipong may mga sites na
may napanood daw siya. Pinasok niya yung buong kamay sa puwerta ng babae. So, yung curious niya, sabi niya, pwede ba nating try? Sabi niya ganon. Gusto niyang ipasok sa akin yung kamao niya. So, sabi ko, hindi ko ata kaya. So, dahan-dahanan natin. Kinaya ko naman yung 4 na daliri. Pero hanggang 4 lang ako, hindi ko na kinaya yung 5. Sabi ko, tawag dyan, alam mo yung fisting yawards? Yeah, fisting. Yeah, yun. Uy, Titan Jello. Fisting yawards, ano yun? Salitang ibang lahi yun. Nakailang fist ka na ba? Fisting yawards, bye! Ganon yun. Boy Pindot, paramdam naman ng fist mo. Uy! Giyatay ka, day! Galaw-gaw ka, day! Aray ko. Ako'y init. Init ka na ngayon, ma'am? Yaw. Hindi ko pinakaya. Ako rin, init na yun. Kinakabahan ako sa mangyayari sa akin eh. Init tayong sabay-sabay. Okay, nag-fisting yawa surge sa sayo. So, anong next? 4 na kamay. Hanggang 4. Tapos sabi ko sa kanya, nasaktan na ako. Sabi ko, hindi ko kaya ha. Sabi ko gano'n. Tapos sabi niya, sige, sabi niya, wag na. Tapos, ayun, sabi niya, isubo mo na lang. Sabi niya gano'n. Ayun, nung sinubo ko na, mga nagbilang lang ulit ako ng 100. Tapos na. Yun na yung pinaka-worst. Mga extreme na nagawa namin na first time kong ginawa sa buhay ko. Kasi gusto niyang mag-anal. Sabi ko, inisip ko personally, kung maliit, papasok pa ba yun? Sabi ko, oo. Tapos parang papasok pa ba yun? Sabi ko, parang hindi naman din. Sabi ko, so parang naggawa na lang akong alibay na parang, hindi pa. Sabi ko, hindi ako ready sa Paano yung amo? Paano yung amo? Ano? Paano? Hindi pa. Sabi mo eh. Sabi, hindi pa ako ready sa ganyang bagay. Sige, sa fisting na lang. Sa fisting yawas. Tapos yung... Eto, si Father, ganun yung ginagawa. Ganun yung ginagawa ni Father. Pero ikaw, ano bang ginagawa mo kay Father? Anong ginagawa ko? Alam mo yung labasan ng puwet? Ay, labasan ng Kuweba. Bawal ba sabihin yun? Hindi, pwede naman. Wala naman masama eh. Pwede naman eh. Pwede is pwede, di ba? Okay, go. Alam mo yung fetish niya? Ano? Yung pag dinidilaan ko yung dun sa may puwetan niya. Naku, tumitirik ang mata. Sinasabi ko sa'yo. Kayo bang mga lalaki? Gusto niyo ba yun? Hindi lahat. Ikaw ba? Hindi ko alam. Hindi pa nangyayari sa akin yun. Ibad mo. Boy Pindot, patry daw. Pero hindi naman Pinoy itong si Father. Hindi. Ibang lahi. Ibang lahi, kaya wild din, no? Bakit ganun? Tapos hindi rin pala siya tuli kasi hindi uso ata sa kanila. Ba't maliit? Ibang lahi, ang liit. Talo pa ni Boss Pindot. Aber Pindot, gano'n ba kalaki yan? 3.1? Kasi yung laki ng mason. Ganun. Labas sa bibig. Maso, gano'n. Tagos hanggang loob. Alam mo, nakita mo na sa donkey. Oo, nakakita na ako. Malaki din. Okay din. Pag pinasok, lalabas sa bibig. Okay. Ano? Ang ginagawa mo ganun? Rim. Yung rim ba tawag na? Ay, hindi ko alam. Ikaw magaling ka sa mga parts of the body. Pinipilit ko na kaya hindi gumalaw. Alam mo lang. Sige na, ikaw na. Kwento mo na. Huwag mo ko'y pahamak. Go na. Kwento mo na. So, dilaan mo yun. Tapos yun, gusto niya lang. Kaso, medyo nandiri na ako nung sabi niya, ipasok ko doon yung dila ko doon sa may anus. Doon sa pit-pit. Sabi ko, hindi nakain ko na yun tao. Sabi ko, di ba merong mga videos na kumalat dati na parang mga girls na madami sila tapos pinagpasapasahan nila yung dumi ng tao. Sabi ko, akala niya ata, ganun ako. Pero sabi ko ganun, exotic, exciting, pero hindi ko gagawin. Hindi naman tayo dugyot sa part na yun. So, ang ginawa ko, parang dinilaan ko simula ron sa balls niya. So, ginawa ko parang
chinup-chup kong buo yung balls niya. Pababa dun sa may puwetan niya. Pero hanggang dun na lang. So, ganun ka pala mang romansa. Naromansahan ka na bang ganun? Huwag mong tanungin ang nagtatanong sa'yo. Mamaya, magtanong na tayo. Huwag mong subukin ang katulad ko. Parang... Tapos, paano nag-end ang inyong ni father? Something. Nag-end medyo. Kasi bumalik na siya kung taga saan siya. Hindi ako nagkakamali. Sa Portugal or Brazil. Bumalik na siya sa bansa niya. So, long distance. So, hindi nag-work. At first, nagsasend pa kami ng, yung sapnupuwas? Oo, nagsasend. Yes. Nagsasendan pa kayo niyan? Nagsasapnupuwas kami. Ano mga pinapasa mo sa kanya? Yung mga nakabuka ka ako. Yung parang pinapakita ko sa kanya paano ginagawa. Tapos pinapakita niya din sa akin paano ginagawa. Ganon. Palitan ba? Ganon. Di namin alam paano palitan ng ginagawa. Wala kaming alam dyan sa mga ganyan. Pwede ba akong mag-video call sa'yo papakita ko? Ano, Boss P? May sinasabi si Boss P dito Pwede naman si Boss Pindot. Ngayon na, habang naka-live, gusto nyo. Ano ulit? Gusto nyo ngayon habang naka-live para lahat ng listeners may intindihan kung wala sila ngayon. Wag. Mawawalan ako ng trabaho, ma'am. Mawalan tayo ng trabaho talaga dito. Sabi nga nila, share your blessings. Hindi lang kay Boy Pindot, hindi lang sa'yo. Sa kanila din. Mawawalan kasi ako ng trabaho, ma'am kung hindi lang Wag na. Si Boss Pindot na lang. Priority si Boss Pindot. Priority daw si Boss Pindot. Second option na lang si Titan Jello kung ka doon. Lala mo, ma'am. So, in relationship ka ngayon, ma'am? Currently, no. Hindi ka in relationship, no? Pero after dun kay father, sinong may nakarelasyon ka pa ba? No, nag-stop ako kasi natakot ako. Ba't ka natakot? Hindi kasi, way back nasa Philippines ako. Parang temptations na ako ng mga pare. Totoo? Hindi kasi siya yung first na nag-attempt. Parang may mga tatlo na nag-attempt sa akin. Kaso that time, hindi pa kasi ako marunong mag-Hokage moves. Hindi pa ako ganun ka... Kumbaga, hindi pa ako nata-train as a European girl. Yeah. Pero nung nagpunta ako dito, syempre, pak doon, pak dito, dyan sa sulok. So, natuto na. So, may experience na, kaya, yun, alam mo ba dito, typical, ang naglalabing-labing dyan sa kalye, na walang pakialaman. Totoo. Mag-Georgia tunay. Nung parang dating ko dito ng 2020, parang culture shock malala. As in, minsan, girl to girl, boy to boy. Yung parang minsan gusto mo lang, pwedeng sumali. Kasi parang single ka, tapos parang parehong bakla, ang gwapo nila, naghahalikan sila, yung tipong napapasa ng ulo. Pero, yun. So, parang very open kasi dito. Ganon. So, parang nung nandito ako, nagkalakas ako ng loob gawin yung mga bagay na hindi ko dati nagagawa sa Pilipinas. Pero, dati nung nasa Pilipinas, gusto ko. Pero, sabi ko, no, hindi pa time. Hindi ko kaya. Pero, nung nag-experience na nga dito, salamat sa buhay Europe. Saan ka una nabinyagan dyan? Dito. So wala kang experience sa mga Pinoy? Meron. Ang masasabi ko ang mga Pinoy, hindi man ganun kalakihan, pero magaling sa performance. Kasi, ibang story na kasi ito. Before kasi itong si father, meron akong nakadate. Pero ewan ko kung sinusubok talaga ako ni Lord. Portuguese siya. Kamukha siya ni Jesus. Literal na kamukha niya. Ma'am, kanina pari lang ngayon. Grabe ka na. Hindi. Pero, alam mo yung kulot na
hawa. Tapos, balbas na mahaba. Para siyang Poseidon gods. Para siya, hindi, pero no joke. Literal na gano'n ang tsura niya. Portuguese siya. Taga Oporto, to be exact. Napapanood mo ba kami ngayon? O napapakinggan mo lang? Napapakinggan. Bakit gusto niyo panoorin ko kayo? Saan niyo gustong panoorin ko kayo? Sa YouTube? Hindi, ito. nandito yung May kamukha kasi dito ni yung binabanggit mong pangalan. Gusto mo mag-send ako sa Viber? Nang Nung kamukha ni Jesus. Wag na, ma'am. Wag na. Baka may imagine mo. Hindi, pero literal, kamukha niya. Ang pangalan niya, Marco. Ganon. Tapos, pero yun, masasabi ko, Dax. Alam mo yung literal na masakit sa puso, no? Ganon. Tapos, nanligaw kasi siya sa akin. Pinatigil ko siyang manligaw kasi gusto niya, kada kita namin, may bimbangan. Hindi kaya ng matris ko. Feeling ko umaangat. Pero, masasabi ko, mahaba. Mga, 7, 8. Mahaba. Makapal, mataba. Pero kung sa performance, ang Pinoy ang mas magaling. Panalong Pinoy. Pero sa haba at laki, ibang lahi. Tunay, sa ibang lahi. Pero sabi nga nila, aanhin mo ang haba kung walang performance. Wala din. Kaya performance. Aanuin mo ang haba kung magaling ang dila. Nanggigigil dila ako sa'yo. Aray ka! Si Boy Pindot, makahalakak dyan dito, patahimikin kita. Ay! Oh! Lahot mo na ako dito! Grabe tong SPG Ipapakain ko nito. ang paminta ko sa'yo at ikay matahimik dyan. Nakatodo na yung aircon namin dito. Nag-iinit kami dito. Ano bang gusto mo sa mga isang lalaki? Sige na, para maano natin to. Anong gusto mo ba sa isang lalaki? Sabi ko nga gusto ko yung kanina, mas matalino sa akin. Kaya akong i-outsmart. Malinis sa katawan para kapag chinup-chup ko yung sapwet mo, malinis, sigurado. Hindi, seryoso, malinis sa katawan. Malinis ang kuko, especially kasi syempre kung ipapasok mo yan sa akin, dapat malinis, tapos ipapasubo mo pa sa akin, di ba? Tapos, syempre, dapat malinis yung kuko, yung walang, yung parang galing sa mga naggumawa ng mga sasakyan. Huwag ganun. Negats tayo dun. Okay. Tapos, syempre, yung tipong kahit hindi pa matigas, nakabakat na malaki, para sure, this time. At, syempre, loyal. Loyal. Gusto mo ikaw lang? Anong ikaw lang? Loyal. Loyal kami dito mula umaga hanggang gabi. Hindi ngayon. Uy! Ay, nako. Hindi ako na-encourage sa mga ganyang bagay. Hindi ako namamangha. Alam mo, nagagalit nga ako sa'yo eh. Iba ang nagagalit. Si Birdie. Ay, nako, Kaday. Saan nyo palap nyo ba nakuha yung collar nyo? Grabe ka. May gusto ka pang ikwento? Alam ko yun na. Grabe. Teka lang. Hinga lang ako Inhale, exhale lang muna ako. Inhale, exhale. Inhale. Grabe. No. So, wala ka ng last message dito sa lahat ng mga nanonood? Sa mga nanonood po dyan. Ano ba sasabihin ko sa kanila? Kapag po kayo, ano po masabi ko hindi maganda? Sige, go na. Tuloy mo na. Ang dami mo na kanina pang sinabing hindi maganda. Wag na. Nahiya ka pa ngayon? Parang ngayon lumalabas yung kahiyan ko. Hindi. Okay lang, go lang. Kung sa lahat mo po ng nakikinig dyan, out there,
Pag po kayo ay nanusok, itusok nyo na lang po sa tamang tao. Huwag po sa mga civilian. At nagkakasala po kaming mga normal na tao. Yun lang po. Ay, thank you. Hindi mo ba alam, maraming nakikinig din sa atin ditong pare? Uy, tunay ka ba? Tunay. Joke lang po lahat yun. Joke lang po. Tunay. Wala pong katotohanan yung mga sinabi ko. Bigla mo Hindi, binabawi. Mababait ang mga pare sa Pilipinas. Siguro yung mga dito sa Europa, feeling ko normal sa kanila yun. Ang bigla. Naging bias bigla. Biglang bawi siya eh. Siyempre, play safe tayo. Play Pindot. Ay. Huh. Pagod ako sa'yo. Napagod kami. Sabi ng mga kabisyo natin dito, ano daw, ang lamig-lamig daw sa bahay daw nila, biglang uminit daw yung aircon, papagawa daw nila bukas. Huwag yun ang paggawa para mas masarap ang pinagpapawisan yung habang nakapatong patak-patak yung pawis. The sweater, the better. The bolder. Grabe to. Anyway, ma'am, thank you so much. Thank you. Natatawa ako. Thank you, ma'am. Thank you, Angela. Thank you. Kung Pindot. See you soon. Yes. Kung mamarapatin lang kami ng 90.7 Love Radio kung sino pinakamagandang kwento ng SPG. Siguro ikaw isa sa mga nominee namin. I'm so flattered. Pero syempre, hindi pa to yung hottest. Ah, hindi pa to. Bolder at sweater. Meron pa. Meron pa? Gusto mo? Wag na pero nga syempre, yun. sa susunod na gabi na, uwi na kayo. Oo nga eh. Thank you. Thank you so much, Boy Pindot. Let's Pindot soon. Pag next week, wala na ako dito sa Love Radio, alam mo na, tanggal na ako. Ay, pwede na tayong magpindutan. Itutuloy. Okay na akong walang pindot, basta may trabaho ako, masaya ako doon. Sa manager po niya, joke lang po lahat na pag-usapan natin. Anyway, thank you so much. Thank you so much. Thank you. I hope na naging masaya ka ngayong gabi na to. At maraming salamat. International pala na papakinggan tayo, no? Ang mga DJs natin dito. Thank you, Lydia. Thank you. Thank you, Angelo, and to the staff. Yes. Don't worry, ililid kita, Lydia. Ay, lead me to the way. Oh. Thank you, thank you. Thank you. Bye-bye. Good night. Have a great evening. Yeah, have a great evening. Alright mga kabisyo, maraming salamat sa lahat po ng mga nakatutok sa atin mula Luzon, Visayas, Mindanao. Mga kabisyo, kung nabitin ka po sa aming Rated SPG Top Secret, meron po kaming Spotify. Hindi yung aircon natin ngayon. Paayos po natin yung aircon natin dito. Dire-request ko po sa ni Boss Pindot dahil humina po. Dalawa po yung aircon namin dito pero humina po, nasira po yata. Naka 16 na po, parang ang init pa rin po. Nalagnat po yata ako, inom ako ng gamot mamaya. Anyway, yun nga po mga kabisyo, kung nabitin ka po, available na po ang ating Top Secret sa Spotify. Yan po, pwede nyo na po dyan na panoorin and also sa YouTube natin. Maraming salamat sa inyo mga kabisyo and keep safe always and God bless you. Kung nabitin kayo, marami pa po kami mga videos na nilalabas through YouTube account namin. Once again, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Angelo, at kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. That portion is brought to you by